Reunion na naman at back to school na ang ating mga kabataan. At alam mo, Reza, highly anticipated na pasukan sa ating bansa dahil marami ang ating mga magulang na naniniwala ng edukasyon ang pinakamagandang maaaring ipamana sa kanilang mga anak. Tama yan, Bishop. And I remember the quote by Horace Mann. Ang sabi po niya, education is the great equalizer of the conditions of men. Kaya naman nakatuwa pong makita na nag-aaral at gumagraduate ang ating mga kabataan from all walks of life. Pag sinabing equalizer, ano yun? Nagpapantay ng lahat ng okay. kondisyon. Very inspiring ang ating topic sa What's Brewing dahil makakasama natin si Beta Silverio. And be inspired as she talks about their ministry in providing good education sa ating mga katutubong mangyan sa Mindoro. At a day in the life naman po ng isang high school teacher from a public school ang ating mapanood sa Espresso Self. Ano nga po ba nangyayari sa pang-araw-araw na buhay ng isang high school teacher? Abangan po natin yan sa Espresso Self. Interesting yan, Reza. At abangan din natin ang health tips para sa ating mga back-to-school kids. Kasama ang ating guest doctor sa Health Talks. At tabayanan niyo rin ang ating Legal Talks sa Barista. So stay tuned and don't change that channel. Ako po si Reza Abante Yebra. At ako naman po si Bishop Ruben Abante. Join us and let's have good talk over good coffee. Welcome to the Lighthouse Cafe. As we have therefore opportunity, let us do good to all men. Yan po ang sinasabi ng banal na kasulatan. At bilang mga mananampalataya, ay tayo'y inutusan ng ating Panginoon na gumawa ng kabutihan. Hindi lang sa kapwa, kundi sa lahat. Sa komunidad, sa mga taong nasa paligid natin. Because we're lights. We're supposed to be having positive impact sa ating mga communities. And where the Lord placed us, no, lalo na yung mga churches, in fact, we should be entrenched into these. Kaya sa mga urban poor area, sa mga Metro Manila, kahit sa mga probinsya, ay kinakailangan po maging present po tayo, maramdaman tayo. Yun po ang pag-uusapan natin ngayon sa ating episode na ito. Tama po yan, Bishop. At actually, dito po sa Lighthouse Cafe, we actually showcase organizations and ministries that have such positive impact, lalo na po sa ating mga kabataan at sa edukasyon. So, yes. community empowerment through education. Actually, based on PSA's 2015 data, 1 in every 10 Filipinos aged 6 to 24 was out of school. And this is roughly 24 million Filipinos. And it is even more challenging, Reza, to provide education sa mga tribal people. Ay, yung mga katutubo, ano? And one of them would be yung Mangyan tribe sa Mindoro. In fact, galing ako doon. Ano? At alam mo, I had the privilege of visiting this Ezra School of Nauhan sa Mindoro just a few days back. At narito ngayon sa ating piling ngayon, si Beta Silverio, ang kanilang chairman ng foundation at pinaka-involved ako lang. Pinahanga ako ng babaeng to. And we're so glad to have Beta. Beta, magandang araw sa iyo. Welcome to Lighthouse Cafe. Thank you so much. Magandang araw rin sa inyong lahat. Oh, nako. Now, ano yung eskwelahan? It's called Ezra School of Nauhan. That's correct, yeah. Ezer is a Hebrew word that means help. And that's what we do. We help. Oo. And then, ang Nauhan ay isang bayan. Municipality ito, no? Yes po. Pagpasok mo ng Mindoro, syempre sa Calapan muna, pagkatapos. How long ito from Calapan? It's about a 40-minute drive with regular traffic to our school in Nauhan. Yes. And what kind of school is this? It's a Christian school that caters exclusively to Mangyan tribal children. They prefer to be called Katutubo Yes. rather than Mangyan. And in the tribal villages that we visited, there is a public school but only up to grade 6. So after that, there's no more chance for them to further their education. And typically, they would just get married, have another 20 children, and that's how the poverty cycle continues. Pero how do you operate? Ang mga estudyante niyo, yung mga katutubo, pero they would be up in the mountains, di ba? At kayo, nasa bayan kayo, nasa lowland kayo. Yes. So the children that come to our school live with us. We provide a transformative Christian education inclusive of room and board. I see. All free for them. All free. And we also provide a sustainable livelihood program so that the next generation of children
will be Sounds equipped like- to be able to serve God Sounds and like others. it's very challenging, you know. Right. Huh? Absolutely. And how many but years it's have you beautiful. operated? We are in our 6th year. If I'm- Six. Sixth year. Sixth. Yes. This school po, Miss Beta, anong ino-offer niya? Is it from like kinder or prep to grade 6 or high school Yes. level? We originally started with grade 1 and to 8, and then we extended it to grade 10 now. But in the first 2 years of our operation, we experienced that the katutubos, the families, are very closely knit. Yeah. And they will not let their children below 10 Abay, mahirap leave yun, no? their homes. Wow. Kaya, ang nangyayari din is the children that come to us are already above 10 and they would have at least finished grade 6. So we're focusing now more on grades 7 to 12. Grade 7. Yes. I And then see. the curriculum would be, of course, based on DepEd. Tama po ba? Yes, we have a accredited DepEd curriculum. How far would this school be from yung mga bundok? Just Well, how long a walk na kailangan? yes, you Meron bang know, mga the sasakyan? katutubos, you know, they're wonderful and honorable people, but they're very, very poor. So if they when they come to us, they walk, you know, anywhere from 8 to 15 hours each way. Wow. So now, if we go, when we visit them, we take a jeep up to a certain point, then we cross the rivers by foot, and then we climb the mountains, which can range anywhere from 4 to 6 hours. If I may ask, Miss Beta, kasi ang background ko po is anthropology and usually mga indigenous peoples yung yung kasama dun sa curriculum. Why the Mangyan tribe specifically? Ano po ang special dito that you actually, went out of your way and built a school specifically for the Katutubo tribe? Well, you know, this is all God's calling, because when we went to Mindoro, I thought that we were going to rescue street children. Oh. Because our ministry came from Bicol, where we rescue street children there who are typically victims of child trafficking and sexual abuse. So they also live with us, and we give them an education, a home, and so many of our beneficiaries before are now benefactors. In fact, our resident director is one of the original beneficiaries of that ministry in Bicol. Now, when there were some pastors that invited us to bring the ministry there because they had the land but they didn't have the technology, we said yes, going there. It's thinking that we were going to rescue street children. But 50 Mangyan children with some of their elders came down and asked if we could continue educating their children. So, and then another 50 came down a week later. So we ended up, 6 years ago. with tribal children. So how many students na yung ano? Today we have 96 in our And care. all of them in-house? Like yes, for the whole school year? You're talking of 10 10 months? months. that's right. So how about the food? Syempre yung tutulugan nila, saan po sila nagsistay? Yes, again by God's grace, there has been people that learned about what God is doing there and have been moved by the Lord to partner with us. And so the first 3-4 years, we really dedicated the time in building the school, building the classrooms, the staff houses, the dorms. So today, again by God's grace, we have all those structures in place. Our classrooms are running, all by the grace of God. Meron tayong mga pictures actually, Opo. Reza, na pinapakita. Hindi naman, very simple, no? Yung eskwelahan na ito. But then, yung puso diba? Yung care, yung pagkalinga sa kanila, yun ang kailangan nila Mahirap, how would parents feel, lalo yung mga magulang itong mga katutubo na ito? Would they easily let go of their children tapos ipagkakatiwala sa inyo ng 10 months? Alam mo, that's the biggest challenge for the katutubos, because for the children to leave home for 10 months, it's really difficult. But again, through the years, we have seen that the children and the parents do want, a better life for their children, and this is a chance. So they do make the sacrifice,
And when the children go back home and they see the change in their lives um, and the hope of tomorrow for them, they do, commit the children to us for the 10 Ganda. months. Yeah. For the past 6 years, Miss Beta, ano po yung mga parang change lives na stories? I'm sure napakarami pong very inspiring stories. If you would share some to us. Well, our vision is really to eradicate spiritual and physical poverty through a transformative Christian education. Diba? So, we do, it's a faith-based school, so we do teach them who the Creator is and how He loves them and how He tells us to live lives. And alam mo, yung mga katutubo, they're animists kasi, up there in the mountains, they're in Spirits. very remote, villages far from civilization, they don't hear about God. that there's a God and Jesus. a creator and all that. But they do believe that there's a higher being. And so they worship the sun for the light and the warmth of the day. They worship the moon for the light at night. They worship the trees for the fruits it gives and all that. So when the children come and we share with them the truths, about God and how they're loved and taken care of, and that their lives are not just, they're not considered forgotten people of society in God's eyes. They are valuable. It gives them such as an esteem, a value, a new sort of a new creation that they see of themselves, and they bring it back home, and the parents see the change in their lives, and they're curious, and so they ask us as well, what are you teaching our children? And it opens the door for us to share that, and it's a very parental, a very patriarchal society, So the father is the head of the family, and the respect for him really is very honorable. And so when we tell them, explain to them, kayo mga tatay kayo, di ba? Kung gutom ang anak, saan tatakbo? Sa akin. Sagot, di ba? Kung may sakit, saan tatakbo? Sa akin. O bakit hindi sa kapitbahay? Ako ang tatay. Bakit isa lang ang tatay? Oo, okay. Alam mo tayo, isa lang ang tatay natin. Ang pangalan niya ay Panginoon, yung naglikha sa atin. Ganun. And they grasp, it's like, of course, You you can see the easily light relate bulb. to it, yeah. Right. And then as we continue teaching them about, about God and how much they're loved and valued and that He sent His Son, to pay the price of our sins. And they know that they are sinful people, They acknowledge that. And it just really, it just creates really a spark in their eyes and a change in their lives. And today we have reached 8 tribal villages, and 2 of them are already, villages that are for Christ. And it's the katutubos now that go to the farther villages to bring Jesus to them. Being faith-based, pati yung curriculum, you are being helped by mga ilang ministries doon, like mga churches also. Yes, there are pastors, some yes. churches that have been supporting us with medical missions. Yes. We also have discipleship programs and continuous training on for our pastors. Pero and yung our mga workers. staff, yung mga teachers ninyo, saan galing? Saan galing? Meron Our mga local resident doon? director, as Yes. I mentioned earlier, he is from Bicol. Uh-huh. Once the beneficiary of that Yes. ministry, and now benefactor, giving back, to what the blessings that God had given him. The rest are from Mindoro. We have 6 full-time staff. 5 of them being from Mindoro are educators, and we have another 7 part-time who are also workers and teachers for the school. Kung tatanungin kita, Beta, what else do you actually need for you to be effective sa mga katutubo? I believe you have limitations din, ano? What are these limitations na, syempre, pinapanalangin mo how you can be very effective pa. You would pray for this, you would long for this. Yes. I've been there. Kaya alam mo, Reza, nakaka-challenge eh. Lalo na yung nakita ko, nag-testimony ng magulang. And you see
dahil ito yung graduation recognition day nila at umaakit yung mga bata, nilalagyan ng mga pin. It was very, it was a sight na nakakaano sa damdamin mo. Kaya sabi ko nga, what else? If someone here in Manila can say, I want to help. What Partner help with ang Ezra kailangan nyo School. doon? I think number one would be prayers. Okay. In the 6 years that we've been there, in all the years that I've been ministering, prayers have been the most powerful. Of course. I think our second need would be partners in funding our operations and the other needs that are required by the Department of Education. We have had a permit to operate for the last 6 years, and just last December, the Department of Education sent their officers there, and they are now recommending for us to be recognized, which is Yes. the last step, for the proper setup of the school. But there are requirements that we have to meet, such as putting up a new school building. Yes. So, But you do have a property na sufficient mag-house. yes, we have 1 hectare Uh-huh. that is for the school buildings, the dorms and the staff houses. And there's also adjacent to us 2 hectares that we're hoping will be used for a sustainable livelihood program that we would like to O syempre, start pinapakain this yun, di ba? year. Yeah. Oo. Yes, and also Farming. use I mean, it the at least farming. 100 mouths you feed. Every no? day. Every day? Yes, 3 times a day. Oo, Yes. okay. 107, including our staff. Yes. Oh, so, well, more partners. Yes. Maganda naman talaga. It's just a matter of partnership, So, school buildings, facilities, and all the others you can raise there. Pero kinakailangan talaga nga ma-sustain. Yes. Do you have a website po or like a Facebook page that our viewers can visit and check? Yes, we are in the process of finishing our website, and Okay. hopefully in a couple of months we'll be able to announce that. And also we're getting ourselves ready to be on Facebook. Oh, that's Yes. good. So more awareness. So that's din another ng mga viewers, area where we right? need help, IT. Oo. Yes. Pero walang walang anything like from the political, wala, It's all ministry, it's Some all, ministry. that's, Yes. that's good. There are That's good. 4 churches that are around the school that we also are able to receive support from in terms of just helping the school, the educational side of the school. Mhm. And right now, ang offering ninyo is just pang grade 10, and then Yes. you'll be extending this. You'll need more facilities. Yes, in that's why time. Department of Education is asking us to put up another building. I Yes. see. How do you promote? Halimbawa, do you go to the mountains to promote? O yung Mga anak po mga ninyo. anak ninyo, ganyan. Pwede Paano niyo mag-enroll. ginagawa? We have 2 social workers that go every Monday. In fact, most of the time with some of our students, because our classes are Tuesdays through Saturdays. So on Mondays we do our outreaches, and so we do feeding programs kasi they don't have rice there. So ang ulam nila parati kamote. Oh. Oo. So when we have our feeding programs, we're able to bring rice, and then we have a Bible study, and encourage them to send their children to our school for further education after grade 6. Pagkatapos ng mga bata from your school, how are you able to send them to other? This is where we nag-level are up sila? today, Oo. because since last year we've had our first graduates from grade 12. For grades 11 and 12, we send our students who want to continue the academic track. We send them to a public school nearby, but they continue living with us. Ah, Yeah, so they are like our Okay. Ezra scholars. yes. Yeah. Galing. High school, High school yes. the next. So now we are really looking to begin the livelihood, a sustainable livelihood program, because the students of ours, some of them will pursue education. In fact, we have a graduate this year who is an honor student in the public school,
and she is going to pursue education. And Good. her dream is when she finishes, To she would like to teach. come and teach in the Wow. school and eventually be the principal. Yes. Impact talaga. Then we also have two more boys who are not looking to pursue muna, college education, but they want to pursue agriculture. Yes. So we partnered with some friends of mine who are into natural farming in Antipolo and piggery. So they have taken them in and they're sponsoring them full scholarship to train in agriculture and Yeah. piggery, and if they want Alam to mo, pursue college, they parang will. ang mindset nila doon, mag-aaral sila kahit lumayo sila, pero babalik sila doon. No? Opo. Para mas Which is makatulong. ideal, Oh, Bishop. totoo yun. Yes po. Hindi nila iiwan. We have been able to really put it in their hearts that this school is not mine. It's not our workers' school. It is their school. So eventually, this is what they will inherit. And for them to inherit it, they will need to know how to run it. And if they're going to send their children there for schooling, then they make sure that they have good educators. Yeah. So that that dream, it's really been in their hearts already today, and they don't want to leave Mindoro. Actually, they want to go back. Magandang mindset nga po yun. Kasi, di ba, maraming mga Pilipino ngayon, after they graduate, they actually go abroad, di ba? And they choose to, benefit yung, di ba, yung mga ibang bansa instead of, benefiting the Filipinos. Pero ang gandang perspective po niya na, there's a sort of pay it forward that, Yes. their lives were changed and, as a result, they Yes. also want to impact their community. Ang pinakamaganda, Reza, when we arrive, nandun yung mga bata para mag-welcome sa amin. And I asked them a question, ha? I mean, hindi naman in-explain sa akin ni Beta. Sabi lang, Bishop, may mag-welcome sa inyo mga bata. And so they were there, bumati sila. And I asked, ilan sa inyo dito ang tumanggap na sa Panginoon bilang lahat, taas ang kamay. Okay. Pagkatapos sabi ko, tuturuan ko kayo ng kanta. Palagi ko dapat napakita natin dito yun. Sabi ko, ang kantang ito ang pangalan, ang title siya. Diyo kinanta ko. Yung, buhay ko'y may kaguluhan ng landas. Kanta ko yun eh. Tapos tinuloy nila yung kanta. So, Alam nila yung kanta. Alam mo, it got to me. Sabi ko, you go to this place, parang malayo, and then, itong mga batang to galing sa bundok, but they are able to sing the kind of songs we have. I mean, you've done effectively in not just educating children, but bringing to them the knowledge of Christ. And for that, you should be commended, Beta, for your heart and your team doon, And alam mo, kinakailangan talaga in this partnership, kinakailangan pati sa mga churches natin, sa mga ministry people, magbukas tayo ng ating kalooban. Many out there, minsan ang iniisip na ng mga kabataan natin just to leave and then And to earn. And to earn. And never na bumalik at makatulong sa mga communities natin. Well, alam mo, napakaganda. Alam, you can have your opportunity, Beta. The people might be watching, and siguro the Lord may be speaking to their hearts to extend a partnership endeavor para sa Ezra. It's not just a school, it's a foundation you have, right? Right now we're an NGO, Yes. and but we are considering moving into a foundation. Oh, okay. So, you can talk to our viewers, whatever you want to tell them. Ask for Yes, prayers. I would like to invite you to come and see what God is doing in Nauhan through the Ezer School, and be blessed with how God is changing the lives of these children who otherwise would not have a chance in life. Come and see what God is doing, and then I just leave the rest to God. If He wants to move in your heart to participate somehow with us, we welcome you. Yeah. Yun lang For po. the sake of children. I was always referring, pag magsasalita ako to encourage people, like how we are to teach them hope in God. Alam mo, napakaganda na sinasabi ng psalmist is Psalm 78, that if our children would set their hope in God, then tayo mga current ng mga generation,
na see to it that they know the praises of God, the works of God. Sapagkat yun lang yun. And we need to teach them this. Kaya education is the thing that we need to be in. Well, napakaganda. Beta, thank you so much for being here in Thank you for Lighthouse inviting Fellowship. me and for allowing me to Oh. share what God is doing Yes. in a place that otherwise people will never hear about. Okay. Maraming salamat po. Yes. Very good. Wag po kayong aalis. We still have more sa ating Lighthouse Cafe. Mga usaping in, mga paksang trending, Mga talakayang may kabuluhan. lifestyle at kultura ang sariling atin. Buhay Pinoy, pag-usapan natin dito sa Espresso Self! Hi, good morning. 5:30 na, so kailangan ko nang pumunta ng school. Tara! Tayo ngayon sa Pinaglabanan Elementary School. Lalakad na po tayo ngayon papunta sa grade 2 building. Ito po yung grade 2 building. Yan. Meron po kasing 2 floors yung grade 2 building. Meron pong 3 section sa baba. Ito po yun. At meron din pong 3 sa taas. Sa taas po yung room ko. Matahan po natin. Dito makikita niyo po may 3 kwarto. Ito po yung akin sa dulo. Saan po natin yung mga ilaw. This is my classroom. Grade 2 Santol. Yan. Welcome to grade 2 Santol. Hindi pa po ako tapos completely sa room decor. Tatapos ko rin po yun. Okay, mag-ready na po tayo para sa flag ceremony. So, pupunta na po tayo ngayon sa court para sa flag ceremony. Kailangan po may placard para sa mga bagong students ngayong grade 2. Balik na po kami sa room namin. Galing dun sa court. Mag-hi kayo mga bata! Action Santol! Wala magtutulakan! Pumili ng upuan. Sinong pwedeng magdasal? Sige, RC. Halika, RC. Panginoon, salamat po sa araw na ito na binigay niyo sa amin. Ingatan niyo po kami at bigyan niyo po kami ng katalinuhan. Tulungan niyo po kami na sumunod sa aming guro. Bigyan niyo po kami ng kabaitan sa aming mga kaklase. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Magandang umaga, Section Santol. Magandang umaga po. Lord, for this food. In Jesus' name we pray. Amen. Tuwing recess, kailangan nilang pumila para sa tray. Kumakain na sila at nanonood. Pansamantala habang kumakain, pwede silang manood ng educational videos. Kain na tayo. Hello, good morning. Natapos na po kami na mag-recess. So ngayon naman po, kukopyahin na nila yung mga gamit na kailangan nilang dalhin. Katulad ng grooming kit at art kit.
Yan. So, ilan po yan sa mga bagay na kailangan nilang dalhin at pinapakopya ko sa kanila ngayon. Paalam at salamat, Section Santol. Bye-bye. So, bababa na po yung mga batang wala pang sundo. Banat! Hawak kayo sa... Yung girl sumawak dito, yung boy sumawak sa kabilahan. Ay, pupunta na po kami sa gate para dun sila sunduin nung mga magulang nila. Bye! Wala pang sundo si Sunny Boy, kaya ihatid ko siya. Tatawid kami. Halika, tawid na tayo. Tawid na po si Sunny Boy. Yay! Talaga yung routine dito. After classes, ihatid po yung mga bata sa gate. Kanina, nakita niyo naman po. At pag nandun na yung sundo nila, susunduin na sila ng parents nila. At kung wala, kailangan ibalik po sa kwarto or samahan yung kids doon hanggang masundo na sila. Pero in this case, after kong maitawid si Sunny Boy, okay na. So, ngayon po na nahatid ko na sila sa kanilang mga magulang. Ang routine naman ni teacher ngayon ay maglinis ng classroom. After classes, usually may cleaners pong naka-assign. But for the first day of classes, syempre, sabi ko, sige, mag-enjoy muna kayo. Pero next week, officially, mag-start na po yung assigned list of cleaners. Per day, meron pong students na maglilinis at tutulong po sa akin na i-maintain yung cleanliness and neatness ng ating room. Nyo naman po, di ba, after class, maglilinis pa po si teacher, maghahanda ng lesson para sa susunod na araw. So, dito tayo. Mami B, saan na tayo pupunta? Kakain na tayo, gutom na ako, kapagod na ako kakasuhay sa mga bata. Tara, kain na tayo. Hi guys! Tapos na yung lunch break and medyo nakapaglinis na ako dito sa room. Kapit nang matapos ang araw. Pero hindi pa rin natatapos ang trabaho. Kaya pupunta tayo ngayon sa room ng isa pang teacher. Nandito si Ma'am Girlie at si Ma'am Lady at mukhang naghahanda pa sila ng mga instructional materials nila para bukas. Siyempre, dapat prepared kaming pumapasok lagi sa school, kaya hinahanda na namin yung mga materials na kailangan namin. And that's all for today. Maraming salamat! Ayan, napanood nga po natin ang vlog ni Teacher Mea, ang ating special guest for our episode today. Welcome to Lighthouse Cafe, Teacher Mea. Thank you po. Hello po. I'm glad to be here. Parang pangmunting ilaw yung... Medyo mas grim and proper ngayon si Teacher Mea. Pero, Antoinette, Teacher Mea, isa sa mga pinaka-noble, pinaka-uwaran na profesyon na talagang mataas ang respeto ko ay pagiging guro. Yes. Kaya salamat at pinaunlakan mo kami, Teacher Mea, sa sobrang busy na schedule mo. Salamat din po for inviting me. Ayan. Pero for starters, siguro, no, Mea or Miss Mea, pwede mo ba kaming bigyan ng background sa educational background or paano ka nag-start as a teacher? Nag-aral po ako sa UP Diliman. I took up Bachelor in Elementary Education in Communication Arts and English. So, elementary education. So, ang track mo na pala is ang pagiging teacher? Tama ba? Yes. Education talaga. Pero, when did you decide na, or kailan ka nagkaroon ng parang calling, gusto ko maging teacher? Yung ba'y tinuturo mo yung kapatid mo? Habang nag-exam or what? Actually, at a very young age, na-inspire po kasi ako sa mga teachers ko rin po noon and even my grandmother na teacher din po. So, dun ko nakita na parang gusto kong maging teacher din paglaki ko. What is it about dun sa nakita mo? Bakit parang, gusto ko Anong rin siya? specific dun sa... Kasi naalala ko yung isang teacher ko nung elementary, science teacher namin siya. And parang everyday masarap pumasok dahil she made teaching or learning fun. So sabi ko, nakakatawa naman yung na may mga taong nagagawa nila ito, na-inspire kaming mga mag-aaral na to do more, to explore more, lalo na sa science na subject. So, dahil doon, sabi ko, parang gusto ko rin na gawin to para sa ibang mga bata. Ayan. So, talagang yung naging motivation mo is to inspire others. Very, napaka-ano, no? Pero do you yourself, do you consider teaching or being a teacher na as a noble profession? Yes, I do. And as a matter of fact,
katulad ng sinasabi ng marami, it's more than just a profession. It's a vocation. And I believe it to be true. Totoo talaga yun. Kasi you give more of yourself, more than effort, you're investing your life sa mga bata. Napakalaking investment yan. Kasi hanggang ngayon, na-amaze pa rin ako, ba't yung mga teachers ko nung elementary, nung high school, nagtuturo pa rin sila ngayon, and you can still see in their faces yung joy na parang, ang hirap kaya, pag-iisip ko, pag nag-observe lang ako, parang maubos ako ng pasensya. Pero speaking of inspiring, as they say, parang teaching is not just about imparting, it's more than just imparting knowledge, it's actually inspiring change. And for you, Teacher Mia, ilang taon ka nang nagtuturo, ano yung siguro yung biggest realization mo nung pumasok ka na, nag-start ka na magturo? Ano na po, 4th year of teaching ko na po. And Congratulations. Pero medyo fresh pa. medyo fresh pa po. Newbie pa ba yan sa profession? Ano po, marami pa po akong matututunan along the way. Pero so far, yung nakita ko po na biggest, ano nga po yung Realization. Ayan, yung biggest realization ko po is, marami po tayong bagay na hindi natin, that is out of our control. Yes. But we should still do the best that we can do to make a difference and inspire the children to reach their full potential. And syempre sa grace ng Panginoon, syempre, magagawa natin yung mga bagay na hindi natin inakalang magagawa natin sa biyaya niya. Yun. Katulad ng, for example, seeing the kids learn or progress na sa simula ng taon, hindi naman sila marunong magbasa, pero dahil sa patuloy mong pag-persevere na matuto sila, and syempre sa biyaya ng Panginoon sa akin, nakita ko po yung changes sa kanila, and wala pong makakatalo dun sa fulfillment po na yun. Curious ako, no? Kasi si Teacher Mia ay nag-start sa private and then you shifted to public school. Has it, parang ever since ba yun na yung talagang pinaka-goal mo? Or bakit, what made you decide? Ayun, before po, nung college talaga, gusto ko po talaga maging public school teacher, mag-serve to give back to the nation and pay it forward. Dahil nag-aral din naman po ako sa State University. Yun talaga yung peg mo. Yun yung goal mo, life Of goal course, mo. para sa bayan. Gusto ko po talaga, and in-inspire din po ako ng mga professors ko rin po nung college. And nagkaroon din po kasi kami ng time na magturo sa mga children sa public schools habang nung college kami. And nakita ko po talaga yung need. Pero yung question as to why I started teaching in private first before public school, gusto ko rin po kasing ma-experience and makatulong din po sa private school na pinasukan ko po, which is Lighthouse Academy. Wow. Ayan. So, school po siya sa Lighthouse Lighthouse Bible Baptist Church. And nakapag-serve din po kasi ako sa community through Lighthouse Academy. And I decided to go to the public school system, to enter the public school system after teaching for 3 years sa private school because I had that desire. Nandun pa rin po yung desire ko since college na to pay it forward nga po, as I mentioned. Yeah. Is there like a different set of challenges kapag nasa public school ka versus sa private school? Opo. Nakita ko po talaga yung difference po kasi in terms of class size pa lang and napakaraming factors po, like the children come from different backgrounds, iba-iba po ng socio-economic status, andyan po yung mga batang papasok na gutom, walang almusal, and iba rin po yung parents, iba po yung environment, yun po yung ilan sa mga naging adjustments. So parang from what you're saying, Teacher Bea, medyo mas naging challenging. Mas naging challenging. Opo. Nabanggit mo kanina, no, yun na meron yung parang isa sa greatest realization mo ay maraming mga bagay that are out of your control. So especially ngayon sa public school, of course, makita mo nga yung mga
bata, yan nga, papasok na gutom, as you said. Paano mo siya tinitake as their teacher na, kumbaga, di ba parang sinasabi natin, ang mga guro, ang pangalawa nating mga gulang. So, ikaw mismo, parang how did that affect you and how did, kasi syempre, di ba, we can only do so much. So, yun. Tama, we can only do so much, pero katulad po nung sinabi ko kanina, teaching is not just about yung kung ano yung kailangan mong gawin. Ito yung mga kailangan, sometimes you have to go beyond yourself. Katulad ng pagkaganon, yung resources, sarili mong resources na rin yung gagamitin mo para matulungan yung mga bata. And yun nga, second parent po talaga yung mga teachers because whenever, sometimes po yung mga bata, they come from family backgrounds that aren't ideal, na minsan may abuse or minsan may kakulangan po talaga financially. Minsan si teacher po talaga yung tutulong sa kanila in whatever way we can. Syempre hindi naman po yung tipong whole year isusupport mo, pero pagka meron, tutulungan niyo po yung bata. Alam mo, Antoinette, Teacher Maya, talagang dapat talaga, you have to be a strong person. And I think it helps that you are a believer. For your case, ano yung mga pinanghugutan mo, or how do you cope with all this, burden, this stress, this set of challenges sa yung profession? Yung how do I cope as a believer po? Minsan po may mga burdens na sobrang bigat na sinishare po ng bata na nakaka-affect sa kanya emotionally. Siyempre, mahirap din pong i-bear yung mga ganong bagay minsan. Pero, nililift up ko po yun sa Panginoon. Kasi nga, through prayer and through His Word, na kakapitan mo yung mga pangako niya. And even yung life ng Panginoon, di ba, si Jesus, siya rin po ay teacher. So, sa akin, hindi ko nabanggit kanina, pero siya talaga yung greatest inspiration na sa kung ano yung dapat kong gawin bilang isang Kristiyano. To be like Jesus in every situation. Na hindi naman po ako perfect and marami po akong pagkukulang, pero kung ano yung mga challenges ko, iniisip ko rin po kung ano ba yung gagawin ng Panginoon sa sitwasyon na to, or how would He respond kung ganito yung nasa harap niya. Yun po. And ending on a high note, Teacher Mia, what makes you smile siguro on a typical day? What makes your day? On a typical day, what makes me smile? Bukod sa mga interviews ng Lighthouse Cafe. Sa mundo nila. Opo, tita jokes, gano'n. mga spontaneous moments po ng mga bata na they show me every day na ang buhay ay mahirap, pero hindi natin kailangang komplikahin. Kasi seeing life through the lens of kids, yun po, parang masaya sila eh. Kahit marami silang pagsubok sa bahay, or iba-iba po yung pinagdadaanan nila, masaya sila, and that makes me happy. Tsaka totoo ba na-share yung Sure. tawagan ngayon? Ano po, O nagbago na? Ma'am na ngayon. Opo. Kasi parang for a time, parang puro share yung narinig. Opo. Minsan, sure, teacher, ma'am. Pero sa public school po, mostly ma'am po talaga. Naman, sobrang dami rin, even outside of course, the studio, napakaraming kwento ni Teacher Maya. Ayun, pero ikaw, kung pwede ka magbigay ng any message para sa mga nagbabalak na maging teacher or to take up profession. Ayan, para sa mga nagbabalak na maging teacher, sasabihin ko na sa inyo ngayon pa lang na it's not easy, pero I'm not discouraging you. In fact, ina-encourage ko kayo na kung yan talaga yung gusto nyong gawin, then do it, and do it passionately, kasi for the rest of your life, ito yung magiging career mo, at more than a career, it's a vocation na kailangan ng commitment, kailangan ng love, and kailangan mong i-invest talaga yung time, effort, and even yourself. Yun. So, I commend you, and see you soon. See you. Nakakatawa naman si Teacher Maya. I'm sure nakaka-relate ka, Antoinette, given that you're part of the public service sector as well. Any final thoughts or realizations? Napakaganda nating interview with Teacher Maya. Well,
yun nga, sabi nga ni Teacher Maya kanina, may mga bagay na out of your control. Sometimes, yun nga, may tinatawag kami sa humanitarian na compassion fatigue. Compassion na, fatigue. yun kung kailan... Ibang topic pa yan, pag-usapan yan. Hindi, na minsan parang ma-realize mo na lang na, limited pala talaga ako. But then, the challenge is how much limited we are, yun, kung gaano tayo ka-limited. And yun nga, reality will always be that way. Pero yun, sa biyaya ng Panginoon, kung anong pwede natin gawin at kung anong binigay niya sa atin na regalo, then that's where we are actually accounted for. At katulad ng ginagawa ni Teacher Maya, ay yun, yung mga buhay na yan, you reach one life at a time. Yun, sa biyaya ng Panginoon. Sa biyaya ng Panginoon. Up until now, sobrang thankful ako sa mga naging teachers ko from kinder hanggang sa college. Kasi talagang, it's just so, so inspiring na at least up until now, very vivid pa yung mga memories ko with them. Na tinuturuan nila ako. Minsan pinagtatawanan natin sila or binabash. Hindi pa uso yung bashing nun, di ba? Pero ngayon na-appreciate ko lalo. Especially now that I have acquaintances, friends, na teacher. So, maraming salamat, Teacher Maya. Saludos. Salamat din po. As they say, the best part about being a teacher is it matters. And the hardest part is it matters every single day. So sa ating po mga guro, magpatuloy po kayo. Ngayon naman po ay pakinggan po natin si Bishop Ruben para sa ating Hebrews. Welcome to Hebrews. Ito po ang ating segment sa Lighthouse Cafe na naglalayo na bigyang daan ang katuruan ng Diyos sa ating mga lakarin po sa buhay, mga usapin. Ano po? At maganda sa episode na ito, ang pinag-uusapan po natin ay some sort of parenting para sa mga bata at mga batang mga nag-aaral na. Challenging yan. Ano po? Challenging yan, lalo na sa mga nagsisimula ng kanilang mga pamilya. Ano ba talaga ang katuruan ng salita ng Diyos patungkol sa responsibilidad ng mga magulang na mayroong mga kabataan na pumapasok na sa eskwelahan? Isang bagay po ang aking gustong sabihin sa simulan po ng talk na ito. Ano po? Ang pagiging magulang po ng mga bata ay iba-iba sa bawat baitang. Ano po? Iba ang pagiging magulang ng mga batang mga paslit. Iba rin ang pagiging magulang ng mga batang medyo lumalaki na. At lalo na kapag ang mga bata ay naging mga nasa adolescent na mga edad na, at sila yung mag-a-adult na. Ibig sabihin, iba ang trato sa kanila, iba ang pakikisama sa kanila. Okay? Kaya ang pinag-uusapan po natin dito ay yung mga bata na nagsisimula na sa eskwela. Okay? Ang una po ito, tandaan nating mga magulang, para sa mga nagsisimula mga magulang, hindi porke ang mga bata ay nagsisimula ng mag-aral, ay pauubaya na lang natin ang kanilang pag-aaral, ang dapat ng lahat nilang matutunan sa kanilang mga eskwelahan at sa kanilang mga guro. Isang matibay na prinsipyo po sa salita ng Diyos na ang mga magulang ang pinakaguro ng mga bata. Okay? Doon sa Psalm number 78, ay binabanggit dito ng psalmist. Ang sabi po ay, I will open my mouth in a parable. I will utter dark sayings of old, which ye have heard and known, and our fathers have told us. Ibig sabihin po, itong mga katuruan na ito ay nagsalinlahi na, iba't ibang henerasyon. Subalit, hindi pa rin naluluma. Okay? Alam nyo, yan ang isang magandang bagay na iniwan ng salita ng Diyos sa bansang Israel. Okay? At ang sabi sa verse 4 ay ito, we're reading from Psalm 78. We will not hide them from their children, showing to the generation to come the praises of the Lord and His strength and His wonderful works that He hath done, that the generation to come might know them, even the children which should be born, who should arise and declare them to their children, that they might set their hope in God. So iyon po, lalo sa bagay ng tungkol sa relasyon sa ating Diyos. Tungkol sa pananampalataya sa ating Diyos. Walang ibang pinakamagandang guro kung hindi ang mga magulang. Kung kaya nga po ang mga magulang ay dapat na maging handa.
Hindi lang maging handang pisikal, kundi maging handang espiritual na bagay. Sapagkat po ang tahanan ay hindi lang po material. Mayroon pong moralidad dyan at mayroong espiritual na bagay. Kung maalala po ninyo, sinabi ng Panginoon mismo sa Matthew number 19, chapter 19, and verses 13 to 14. Ang sabi niya ay, "Then were there brought unto him little children, that he should put their hands on them and pray. And the disciples rebuked them. But Jesus said, Suffer little children and forbid them not to come to me, for of such is the kingdom of heaven." Alam niyo po yung napakahalaga na sinabi ng Panginoon po rito. Ang pinakamagandang guideline na ito, palakihin natin, i-train natin, turuan natin ang ating mga nagsisimula mga bata upang sila'y ma-establish sa Diyos, sa spiritual na bagay, sa pananampalataya. Kaya ang sabi po naman ng kasulatan, train up a child in the way he should go, for when he is old, he will not depart from it. Kaya po ang training ay ginagawa sa maaga pa lang na edad ng mga bata. At napakaganda na isabay dapat po yan in the age when children start to go to school. Napakaganda po ng topic na ito. Sana ay naging pagpapala po sa inyo at naging equipping sa inyong mga magulang, lalo na sa mga nagsisimula ng inyong mga pamilya. God bless us all. Let us allow God to work in our lives. Kaya ang sabi, He brews. God bless you. It's that time of the year again. Maraming bata ang bibili ng mga bagong notebooks, bags, shoes, even gadgets para sa pasukan. Summer vacation is almost over. Pero habang tayo ay naghahanda sa pagbabalik eskwela ng ating mga kabataan, lalong dapat paghandaan ang malakas na pangangatawan at magandang kalusugan sa panahong ito. Alam niyo ba na 31.2% ng Filipino children na may edad 5 to 10 years old ay underweight batay sa 2015 report ng Food and Nutrition Research Institute. Nagiging problema rin ang pagkain ng mga bata dahil kung minsan ay hindi rin healthy ang mga pinagpipili ang mga pagkain na nabibili sa school. Kaya ngayong araw na ito ay bibigyan tayo ng mga health tips ng ating special guest who was the former governor of the Quezon City region of the Philippine Medical Association, a general practitioner in PMA Medical Indigency Center, and also a consultant of Vice Mayor Joy Belmonte for QC Anti-Drug Abuse Council, Dr. Angie Cruz. Welcome po to Lighthouse Cafe, Doc. Thank you. And, Good day po. good day. Good day. Okay. Opo. To start po, ano po ba ang common health problems of school-age children ngayon? So, ang mga sakit na usually common sa ngayong pasukan ng June ay kasi tag-ulan ito. So, ang common na sakit ay yung mga sipon, ubo, lagnat. Ngayon, itong ubo, sipon, lagnat, tinatawag natin yan na upper respiratory tract infection. Kung minsan ang upper respiratory tract infection, nagkakaroon din ng sakit na nauwi din niya sa tipdas o measles. Bihira naman yung chickenpox sa ganyang edad na bata. Usually, tipdas o measles or dengue. This is very common. Lalo na doon sa area na they are exposed, may mga sakit na may dengue. That's the most common. Ano po ba yung mga pwedeng gawin ng parents para hindi po magkaroon ng sakit yung anak nila, lalo ng pasukan pa? Oo. Ngayong pasukan, kinakailangan mga magulang, payuhan yung mga bata na talagang magdala lagi sila ng kanila ng tuwalya, lalo na kung halimbawa nainitan din, kahit na umuulan, may mainit din. Magdadala lagi ng tuwalya, pampahid sa kanilang likod. Para gayon, yung likod hindi laging basa, nauuwi kasi sa pneumonia. Opo. Which is a very fatal illness, especially among children. Opo. At saka ang mga magulang, laging payuhan na yung mga bata, magdalahin nila ng tubig. They should always drink plenty of water a day. Huwag yung mga soft drinks. Kasi yung mga bata, may mga soft drinks din yan na dinadala. So, yun, payo sa mga magulang. Mas okay po yung water, no? Nakikita po kasi iba gusto po nila may lasa yung water para mainom ng mga bata. Tubig, pero huwag naman yan. Kasi pagka nagkus ka, halimbawa yung mga soft drinks, yung mga drinks na ganyan,
May mga masakit din mga bata, nagkakaroon sila ng urinary tract infection, tinatawag natin. Opo, Yung sakit sa pag-ihi, Mm-mm. mga bata. Lalo na kung, ang mga bata kasi hindi very fond of drinking water, di ba? Opo. Ang gusto nila yung mga soft drinks, yung mga juices, May yan. lasa. Bihira sa bata kung uminom ng tubig. Pero payuhan ng magulang na kailangan. Kailangan po talaga. Okay po. Ano naman po yung communicable diseases? Ano po ibig sabihin? Ang communicable diseases, yung mga nakakahawa. So, lalo na nga sabi ko na measles, talaga nakakahawa yan. Opo. Ang dengue, nakakahawa rin yan. Ang chickenpox, nakakahawa rin yan. Ang dami po Ang pneumonia, pala. sakit din ng mga bata, pero hindi naman yan nakakahawa. Okay po. Ang dami po nun. Mukhang sa susunod na episode po natin tatalakayin ang ganong kahabang Oo, mga sakit. disease. Oo, Opo. mga sakit. Pero Oo. ano po bang, meron po bang kahit kaunting mga tips po para iwasan yan, like vitamins? Pwede po ba Oo, yun? kinakailangan na ang bata talaga, kinakailangan niya ng vitamina. At saka kinakailangan din niya, painumin ng gatas. No, gatas. Kailangan. Lalo na kung ang bata ay hindi masyadong kakakain, ano? Opo. Yun, dahil Puro kinakailangan, candy po. nakita ng magulang na medyo namamayat, parang ayaw kumain. Talagang kinakailangan dyan ng vitamina, lalo na yung mga tinatawag natin na appetite stimulant. Kailangan. Okay At po. saka gatas, kailangan ng bata. Hindi kape ha, kasi may mga bata na ang mga Nagkakape. magulang din na nagbibigay ng kape. Opo. Minsan may napapagalita ako mga ina, ano ba naman batang-bata, yung kape pinapainom mo. Bakit nga Nasa po ba magulang. dapat gatas po lang muna? Eh kasi mga bata pa yan ngayon, di ba? Hindi dapat talaga. Ang kape kasi, meron niyang content na, kumbaga, pwede ka rin maging use ng caffeine, yun ang caffeine content na hindi naman talaga dapat sa bata. Okay po. Meron po yung mga multivitamins na sinasabi with zinc. Ano Pwede po bang, na rin yun, ano pwede yung- na rin para sa, asig para sa kanyang gastro. Okay po. How about po mga vaccine shots po? Oo nga. Talaga ang mga bata, di ba from birth talaga may vaccine shot yan. Na yan ay talagang ibinibigay yan usually sa mga health centers. Marami naman tayong health centers. Ano? Opo. Pero kahit na hindi na baby yan, pagka pumupunta na sa eskwelahan, meron yung tinatawag natin na ano yung tawag dito, booster doses. So kinakailangan talaga na mapabakunahan yan. Kasi halimbawa sa measles, ano, kung halimbawa ba, nabakunahan na siya ng sa anti-measles, nagkaroon pala ng measles, pero hindi ganun kalala ang magiging sakit. At Opo, least less. opo, Ano, opo. siguro, nagkaroon ulit siya ng measles kasi nahawa sila doon sa mga classmate o sa mga kapitbahay na nagka-measles. Pero hindi ganun kagrabe as compared kung wala siyang vaccine. Okay po. Ayan. Pagkatapos naman po ng pag-iiwas sa sakit, ano naman po ang pwedeng tips po, kunwari, dahil magpapasokan na, magbabago na yung sleeping pattern nila, yung schedule. Okay. Meron po ba kayong masasabi doon? Napakarami yan. Kasi ang mga bata ngayon, marami silang tinatawag nating addiction. Nako, opo. Baka ikay addict na rin dyan. Addict sa mga gadgets. Ano? Totoo po. Usually talaga, sana ang mga magulang, pero alam mo naman kasi ngayon, ang mga bata, sabihin na natin, na medyo may katigasan ng ulo. Totoo yun. Totoo ano? po. Kahit bawalan mo, hindi makikinig yan. Sabihin na, anak, may pasok ka bukas ng mga gaba, tulog ka na. Opo, mama, aakyat na ako. O bakit sa taas? Kailangan tingnan ng mga magulang kung talaga natutulog. Opo. Kasi kung minsan, aakyat sa taas, nakatalukbong ng kumot, at nagse-cellphone. Ganun ba? So, Opo. kailangan talaga tingnan ng mga magulang. At saka siguro ang mga magulang, maging stricto sila sa kanilang mga anak. Opo. Kung maaari nga lamay, pagbawalin yung gadget during school hours, di ba? During school days. Opo, totoo Dapat po. ay during break lang. Pero hindi magawa eh. Talagang Opo, binibigay lang po Nasaan kasi mo agad ngayon? okay po. nasa panahon. Tsaka din po kaya yung parang bibigyan po sila ng routine na ganitong Yun na oras. nga, yung oras yun lang, po. bigyan lang na specific time. Opo. Pero talagang siguraduhin na talaga sinusunod. Kasi Opo. nga sinabi ko sa iyo, magtatalokbong ng kumot yan. Na-experience ko kasi yan sa apo ko eh. Tulog na. Manong tingnan ko yung nakatalokbong ka, pero sabi ko, bakit bisok ilaw yung ano, yung palang nag-sumagabagan ng gadget niya. Okay Through po. experience and talking also Opo. through experience eh. And how about po proper hygiene? Kasi syempre po sa school, hindi na po natin sila nababantayan. Oo nga, oo. Paano po So, kaya? kailangan yung proper hygiene yan, di ba? Maliligo sila bago pumasok, ano? Pag nasa eskwelahan na, halimbawa sila ay yung kakain,
until then, lagi na maghuhugas ng kamay. Importante yun. Kasi kung minsan mga bata, kung madampot, kain yan. Doon na infection. opo. Kailangan, meron naman mga toilet sa eskwelahan, maghuhugas muna ng kamay. At saka, yun din, kailangan na if they go to CR, ganun din. No? After using the CR, kailangan wash their hands. Okay po. May mga proper hygiene na kailangan sundin ng mga bata. Opo. Yun doon nga po. Totoo po na lahat ng nakita nila. Kasi kung anong makita, subo. Anong makita, subo. Ay galing sa Opo. CR. O, diba? So, hindi hygienic yun. Kaya po ba sila kadalas dapat bumisita po sa doktor kahit walang sakit po? Ano po ba dapat? Oo, actually, wala naman talaga specific type kung kailan sila pwede pumunta sa doktor. Pero kung nakikita ng magulang na bakit ang anak ay parang walang ganang kumain, isa sa sintomas yun. Okay Na po. walang ganang kumain, ganyan. Patingnan na kaagad, baka there's something wrong. Kung bakit walang ganang kumain. Okay po. Paano po masasabing walang gana? Kasi iba pong mga bata ayaw lang kumain. Ayun na nga, ayaw kumain, wala siyang Ayun na ganang po kumain. talaga yun. So, malaman kaagad kung anong dahilan, bakit walang ganang kumain. Para magbigyan ng proper medication. Ang karamihan kasi sa mga magulang, nagse-self-medication yan eh. Yes, Mga totoo pasyente po. na, kung minsan nakikita na nga na may lagnat lang at ubo, magbibigay na kaagad yan ng antibiotics. Ganon, Opo, ganon ang mga yung magulang. mga- So, kailangan din na proper din naman sa mga magulang. Yeah, tama po. Okay po. Paliwanag. Nabanggit niyo po pala kanina yung overuse ng gadgets. Meron po ba tong direktong apekto sa health ng mga bata mismo? Ay, meron niya. Siyempre, pagka panik ka, hindi ka nakakatulog ng mahusay, magkakaroon talaga ng effect sa health yan. Mag-lower ang resistance Oo mo. nga naman po. Hindi ka mamamayat, hindi ka makakakain. At saka sa brain din. Di ba? Sa brain at saka sa mata. Magkakaroon din yan ng Opo, epekto. Yung tama overuse po. of the gadget. Ayan po. Kaya Kaya wag po overuse. overuse ng gadget. Pati parents. Siguro hindi lang bata, pati matanda. Oo Pwedeng nga dalhin. po eh. Tama Kasi po. kung minsan ang mga bata sumusunod lang sa magulang eh. Opo. Diba? Kung ano po yung nakikita Nakikita nila. sa magulang, susundin Yun din ng po yung bata. Kaya yung gagawin. magulang, hindi tuloy mapayuhan yung mga bata kasi nakikita sa kanila. Okay po. Di ba? Opo, totoo po yun. Pero bago po tayo magtapos, meron po ba kayong list of tips po para sa ating mga audience na pwede po nilang ituro sa kanilang mga anak, like mga good habits, mga ganun po? Ayun nga, sa mga magulang naman, kinakailangan na talaga, yung nabanggit ko kanina, sana ay marinig nila at sundin nila, at saka kinakailangan na ang mga bata, huwag masyadong, yung bibigyan ng maraming pera. No? Yung tamang-tama lang na baon. Kung minsan, pinapabaonan na ng kanin, ng pagkain, marami pa rin pera. Basta maraming pera ang dala mga bata, maraming mangyayari. Gamitin ang mga bata doon sa pera. Hindi nila alam yun, as young as they are, nagsisigarilyo na yan. Baka umiinom na yan. May pasyente akong ganyan eh. Yes, Okay po. Nagsisigarilyo lang, mga umiinom na ng kung ano-ano. Lalo na ngayon mga soft drinks na hindi naman talaga dapat na uminom ang bata ng soft drinks. Saka yung mga pagkain sobrang maalat. Okay Diba? po, yes. Diba sa school, marami ng mga iho-iho dyan. Opo. Sa usawan ng bayan, tinatawag natin, maaalat yun. Na usually, as young as they are, nagkakaroon na ng tinatawag natin ng urinary tract infection. And thank you po for the very informative discussion, Doc. I'm very sure na helpful po ito sa ating mga magulang na nanonood sa atin ngayon. And thank you po, audience, for watching. Tandaan po natin ang kalusugan ay biyaya ng Panginoon. So let us take care of our bodies and our health. At ingatan din po natin ang ating mga chikiting dahil sila din po kailangan matuto kung paano alagaan ang kanilang mga katawan. So see you again next week for another episode of Health Talks! Magandang araw po. Welcome po sa Barista, ang segment po natin dito sa Lighthouse Cafe kung saan tinutugunan po natin ang inyong mga legal na katanungan. Ngayong araw po ay meron tayong isang liham mula kay Gabi. Magandang araw po, attorney. Ako po ay isang magulang na nagpapaaral ng aking 2 anak sa private school malapit sa amin. Nagulat po ako nung nakaraang linggo nang malaman ko na nagtaas na pala ng tuition fee ang nasabing eskwelahan na hindi man lang kami naaabisuhan. Mayroon po bang panuntunan ang DepEd ukol sa bagay na pagtataas ng tuition fee ng mga pribadong eskwelahan? Gumagalang, Gabi. Ayan, Gabi, maraming salamat sa liham na iyong pinadala. Attorney Mo, ano nga po ba meron po ba tayong mga guidelines pagdating sa usaping tuition fee hike? O let's say sa mga public schools, paano po ba ito?
Napakaganda niya, no? Napaka-timely na katanungan yan sapagkat minsan makikita natin, di ba, nakalagay sa mga eskwelahan, no tuition fee increase. Yan, Yes. yung mga normally na na advertisement nila para ma-encourage ang mga estudyante. Of course, we would have to differentiate kung public school or private school. Sapagkat sa public school, ang tuition fee ay, kumbaga, sinasubsidize ng gobyerno. Kaya wala talagang sinisingil ang mga public schools. Pero pagdating sa mga private school, of course, ito ay, kumbaga, ay pribadong enterprise, ito ay pribadong negosyo. Kaya sila ay, kumbaga, ay sila ang kumakarga ng lahat ng burden ng pagpapatakbo ng eskwela. And of course, kinukuha yan sa tuition fee. Kaya pagka normally may impact, kagaya nito, last year, in-implement yung train, maraming eskwelahan ang nag-apply ng tuition fee. Ngayon, ang tanong ni Gabi, no, meron bang pamantayan? Ayon doon sa kanyang katanungan, nagulat na lang sila na nung mag-enroll na sila ngayong taon, meron ng increase sa tuition fee na hindi naman sila na-inform. Ayon sa panuntunan ng actually isa itong batas, isang presidential decree na ini-implement ng DepEd, na ang isang eskwelahan, pribadong eskwelahan, ay pwede magtaas ng tuition fee, ngunit ito ay ina-apply. Ibig sabihin, dapat magkaroon ng application sa DepEd na may isang request letter na sinasabi na kami ay magtataas ng aming tuition fee. Ngayon, anong sinasaad nitong liham na ito? Of course, sasabihin dyan yung dahilan kung bakit ka mag-i-increase. Ano ba yung nakaraang mga tuition fee rates mo? At dapat nakasaad din dito na nagkaroon ka ng prior na consultation sa PTA or faculty association. So, requirement din nga talaga yon sa isang, let's say, public nga, or sa private, I mean, na kapag magkakaroon sila ng tuition fee hike, ay dapat yung mga concerned, let's say, mga parents, teachers, dapat informed din talaga sila or magkakaroon ng pulong. Yes, dapat may prior consultation. And kung ano yung naging resolution dun sa consultation na yun. Ibig sabihin, nung nag-usap-usap ba ang pamunuan ng eskwelahan at yung PTA, ano ba ang naging resolution? Nagkaroon ba ng objection laban dito sa pagtataas ng tuition fee? Ngayon, may isa pang safeguard yan. Ang sinasabi rin ng batas na kung sakali mang magkaroon ng increase sa tuition fee, dapat 70% nito ay may dagdag sa sweldo ng mga teachers. 20% naman ay dapat mapupunta sa infrastructure at 10% lamang sa additional profit. Dapat din ipakita ng eskwelahan yung kanilang audited financial statements before. Gayon din yung kanilang final na income tax return. Para lang masigurado ng DepEd na pare-parehas. Kasi madali naman i-claim ng kahit na eskwelahan na kailangan namin magtaas ng tuition fee sapagkat gusto namin itaas ang sweldo ng aming mga teachers. Pero dapat mapatunayan na yung 70% ng increase ng tuition fee talagang mapupunta sa sweldo ng mga teachers. 20% naman nung increase sa tuition fee ay dapat i-allot naman sa pagde-develop o paggawa ng mga Or dapat may kita na visible nga na may changes or improvement dun sa facilities ng school. Yes, of course. Sapagkat yan ay kumbaga, naiintindihan naman ng gobyerno na bilang pribadong negosyo, bilang pribadong enterprise, kailangan talaga nila ng support. And dahil dyan, hindi natin maiiwasan na kailangan nating magtaas ng tuition fee. Pero of course, kailangan din yan balansehin sapagkat alam naman natin na hindi rin naman sunod-sunod ang pagtaas ng sweldo ng ating mga kababayan. And of course, dahil dyan, kumbaga, yung ating mga kababayan naman ang naiipit na hindi na sila makapag-aral sa mga private schools. Ayan, Attorney Moses, maraming salamat po sa insights nyo tungkol nga sa topic ng tuition fee hike. At sana ay, Gabi, nasagot namin ang katanungan mo tungkol nga dito sa topic na ito. At kung kayo po ay may mga legal na katanungan, maaari po kayong sumulat ng inyong mga liham sa goodtalks@lighthousecafetv.com. Muli, ito po si Harvey Gamboa. At ako naman po si Attorney Moses Rivera at your service. At natapos na naman po ang isang oras ng magandang kwentuhan. We hope you enjoyed all our discussions today. And you can watch a replay of our episode today sa aming YouTube channel. Look for Lighthouse BBC on YouTube. And of course, be sure to like, subscribe, and share. Available din po ang aming mobile apps. Yan po ang Lighthouse BBC and GCTV mobile apps. Download these via App Store and Google Play Store. And we would like also to thank our ministry partners and sponsors, Hair Cutters Republic, Kai Bakes, For Gospel Catering Services, Lighthouse Blooms Flower Shop, and Miss Jehan Angeles for our guest doctor. You can be a blessing by becoming our ministry partner. Just send us a message to our official Facebook page, Lighthouse Cafe. Pwede rin kayong magpadala ng mga komento sa ating Lighthouse Cafe Facebook page or write us an email
at goodtalks@lighthousecafetv.com. At abangan din ninyo ang Lighthouse Cafe sa Pop Life TV. Mapapanood na rin tayo sa araw-araw sa Channel 72 sa Sky Cable. So catch another episode next week only here at the Lighthouse Cafe Where good talks happen.